Ayun mga ka-idol, dito na sa study palo ngayon. So nagtanong ka doon, pwede ba makapasok ng alak? So pwede daw, plastic naman daw nila. So yung may mga larang bata dito, daming tao mga ka-idol. So hello. So nagpapansin rin tayo bukas na ba. Hello po, sa tago. Hello po. Dami pong kapos mga kasama nagbablog. Pasalan din. Hello. Pwede naman yung tuloy pala dito mga kaidol mo. Ang dami mga tao mga kaidol. Yung ipalo na ito mga kapatid, maraming trophy Bas pwede i-akit yung motor doon sa stop. Babalik lang yan, no? Balik lang. Punta muna ako doon. Pero yung cottage dito, magkano yung cottage? Depende po po. Sige po. Punta muna ako doon. Ayun mga ka-idol, depende po sa cottage nila mga ka-idol. Tapos aakyat tayo doon sa bundok po. Tapos titingnan natin dito ngayon. Kabila. Dami yung kumain. Try lang natin dito. Kapumahon. Babaw no. Mati ng ano. Bababa ito para maganda yung tingin. Bababa doon para makita natin yung magandang view. Magpa-vlog muna tayo dito. Lakad bababa. Tapos akyat natin yung pagkakulong.